all that she doing, no one judge you. In the club, I know my way in my eyesight. She gon' wanna need a night, we connect like Wi-Fi. Yeah, I'm on the table, Gucci on my waist. Hey there, subscribe to my channel, and also press this bell icon. Okay mga boss, ituturo ko ngayon kung paano gumawa ng subscribe to my channel intro gamit yung Kinemaster. So mabilis lang mga boss, ganito lang gagawin nyo. Pakadali lang, pumasok kayo sa Kinemaster. Kung may Kinemaster na kayo, siguro lahat naman siguro alam na kung paano i-download yung Kinemaster. Libre lang po yan. So lagyan nyo muna ng background. Kayo kung anong gusto nyo background, kung ano trip nyo, kulay pink para maganda. So black ako. So ngayon maghahanap tayo ng print screen na subscribe para mas mabilis lang mag-edit. So dinownload ko lang to sa YouTube. So yan yung gagamitin ko. So gagawin natin dito kasi green screen siya. So kailangan natin ng chroma key. So enable natin yan. So i-adjust lang natin yan. So bahala ka kung paano mo i-adjust na makita mo na hindi na nakikita yung kulay green. So kung hindi nyo pa alam yung paano to gawin, iwan lang kayo ng bakas dyan at tuturuan ko kayo para mahag ko na rin yung channel nyo at mahag nyo na rin ako mga boss. So ganun na lang mga boss. Okay, so pagkatapos nyan titingnan natin. Yan, okay na. Pwede na to. So gagawin natin para maangas, ilalagay natin ngayon yung logo. Tingnan muna natin kung may naiiwan pa, kung malinis na pa. Okay, malinis na mga boss, pwede na. I-adjust na lang natin. Kung titingnan natin kung paano, kayo na sa inyo kung paano nyo gawin yung idea nyo. So ganito yung nakikita ko dito siguro banda. So punta na tayo sa layer, kuha tayo ng logo natin doon. So may nakasave na ako dyan. Ito, yung logo ko. So ilalagay natin siya dyan para dyan siya lilitaw. So kailangan may in animation na ginagamit, tsaka may out animation. So yun yung effects na kung paano lalabas yung logo mo. So yung gagamitin ko na in animation dito, hahanap ka rin, click mo yung logo mo sa in animation. So ang gagawin ko dyan ay ito, enter slide up para lumalabas siya. Okay, kailangan din natin lagyan ng out animation. So kanina enter slide up. So yung out syempre kapareho lang din yung enter slide down naman. Slide up yung in. So yung out animation niya ay slide down. So para maganda tingnan. So pag titiklop lalabas yun. Review natin. Okay. So slide down. So medyo okay naman. Review natin ulit. So guys, para makita natin kung okay ba yung gawa natin. Slide up. Yun yung in animation. Slide down. Yun yung out animation. Okay. So da-download na natin kasi tingin natin na okay na. So antayin na lang natin. So pag-isapak na lang ng channel ko and aasahan yung sasapak din ako sa channel nyo para okay tayo mga boss. Okay, play na natin mga boss. Hey there, subscribe to my channel, and also press this bell icon. Hey there, subscribe to my channel, and also press this bell icon.